Hello! What's up mga kailong? At andito naman ako at kakain naman ako sa inyong harapan. At ang kakainin ko ngayon ay ang street foods. At ito ay makikita natin sa mga kanto ng ating bahay or ating sa street foods nga. So, meron ako ditong um, tawag nito, fishball. And then, proven, or basta kayon, basta prove siya, char. And then, meron ako ditong isaw, at saka, kwek-kwek, and then, paa ng manok, fried paa ng manok, and then, meron ako ditong ulo ng manok, at saka, lumpiang Shanghai. At meron ako ditong sausawan na tawag ito, suka na mayroong pipino, tsaka maanghang na suka ito. At tsaka meron ako ditong ketchup, maanghang din ito siya, at pipino. Hindi ka ito guys. Charan! So yan. At syempre hindi mawala ang ating kanin. So bagong lahat ng kainan ay magdasal muna tayo. Lord God, thank you so much for the food, protection, sa good health, sa blessings araw-araw. Thank you so much, Lord God. In Jesus' name I pray. Amen. Ayan! Game, kakain na tayo! At unahin ko ngayon itong isaw. Andito pala yung pinsan ko. May supportive cousin. Ayan. Yan guys, kain tayo. Alam ko guys, takam na takam kayo dyan. So, kukuha na kayo ng pagkain nyo. At sabayan nyo ako sa aking mukbang. Kumakain din yung pinsan ko dito guys. Dami kong ano. Sana maubos natin ito guys. Hindi ko naman ang unahin ko. Ito. Lumpia. Unahin. Sarap ng lumpiang Shanghai. Pasensya pa sa maingay, sa mga motor. Kasi, yung boarding house namin is nasa tabing kalsada. Fishball.
Anong manok? Nabili ko lang pala ito guys sa labas ng boarding house namin. So yung labas ng boarding house namin is maraming pabintang pagkain. Merong mga ulam. Tsaka ito nga guys, itong street food. Ang sarap nila magluto. Crunchy. Kalat ang buhok ko. Kuha ko ng kanin. Kulang pa man ito kanina. Pinsan ko. Pinsan ko, binigyan ko ng isang platong kanin. Ayaw niya pa kasi daw madami. Sa ending ngayon, kulang pa pala sa kanya. Ulo ng manok. Crunchy. No. Ang hang ng sausawan.
Tumutulo yung sipon ko. Sobrang anghang. Cute ng ano ng manok. Yun ng manok. Sabi guys, pakaanghang. At ito naman ay ang kwek-kwek. Oh. Parang gusto nang magpatulan ng ano eh. Tinola pala. So maging tinola ng manok. You know guys, gusto ko maging sana anghang. Gusto ko sana magmukbang sa lugar na dito na hindi maingay sana, pero wala eh. Wala akong mapagmukbangan na yung ako lang yung marinig nyo, kasi open yung ano namin, yung boarding house. Tsaka tabi lang talaga siya ng ano, ng kalsada. Anghang talaga. Anghang. Tulo na yung sipon ko. Ito. Lagyan ko ng pipino. Wala kasi akong ano dito. Wala akong kutsara na pang ano sa pipino, pero okay lang. Kahit kinakamay ko siya, ako naman din yung kakain. Tsaka malinis naman yung kamay ko. 3 times ako naghugas ng kamay para sure na hindi madumi kamay ko. Ayan, last bite guys para sa inyo. So guys, andito lang tayo. Dito lang matapos natin video dahil hindi pwede na matagal yung limit ng ano oras ng ano natin ng pag-video. So may limit siya. So guys, dito lang. At thank you so much. Thank you so much sa panonood sa video ko. So hanggang dito lang. Thank you so much. And thank you mga kailong. At ayan, don't forget to subscribe my YouTube channel and my FB page. So ayan, Ilong Mukbang. Thank you so much. Thank you sa panonood.